Maayong morning mga idol. For today's video mga idol, na ano pod may anima kilid sa sapakay. Maura mong good ni madali na mong anhining kasapak-sapaan din mga idol. Kay maura mong tao ni among tugaran din sama ng tiginit nga panahon perfect na niya view para sa mua. Nindot na din mga idol kay kung adto pag swimming pool imong pang entrance ug pang cottage di palit na naman imong tanduay kumbati na. Di usab ni basta-basta mo putahiron mga idol. Sapnan gid mga manok sa mong silingan. Wag gid pakyasa mo pagpandit ado ng gabi iba. Klaro kaayong gagayag pagkakatawa. Mura nakahinumdum siguro sa pagpanigpo ng manok sa silingan ba? Pag kumagimulbol na to ni automatic, inupnog yun ng manok anang kayo pre. Batik yan nakaunon pre pag mabinlag banhibo. May nang limpagid pagkatrabaho ba? Dili po dato ni pakyaso niya itong tinay. Ato po din kalingog hinlo kay lamin sa sugbaon ni pulutan samtang paabutan niya itong tinibok nga manok. Tinibok ka manok. May boss doon. Yan pa ako po. Grabe ang sabaw na kami ng konsumo. Hindi mo kailangan ng bahaw. Ano eh? Ano yung bahaw? Ano? Muna ikaw na mga sabol hapa-hapa. Muna na koy ba? Muna na koy ba nga madakpan manok? Wala pero. Bakit malamig mo sudaan? Boy, tapo ko ng buko guys eh. Hindi ko lang. Tapo natin yung tao. Ano na itong tao niya? Ano ito yung tao ba ito na? Hindi ko buko na ipos. Magkakaw na ito.
Abo na to gamay kay murag medyo gahen kay mae nga kan manda. Oo. Ang mukha kan makin. Ito kamay lamas, lahonan. Kumot kanon. Then ihungit. Ang mukha kan makin. Pagkain ah. Ang mukha kan gusto. Ito panikan mo. Guys, una guys, ang mga tutawan guys, giyahong. Pero karon guys, binaso na. Mura kape guys, oh. Ako tuyo mo. So, okay na kayo guys. Ang mga kaban guys, unahan yung kauna. Ano kaya sa papa ba? Eating with pahapa ba? Hapa nice. Pamay lang, hugod ka. Nice. Ano yung ganyan tinubok ng mandok nila? Balikan banyak. Guys, release it guys. Wala ka dito. Oye, ¿no?